Alright. Teka lang. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ay, may nag-isa na. Magandang hapon po. Teka lang, ayusin ko lang itong ano. Magandang hapon po sa inyong lahat. Mapagpalang araw, mapagpalang gabi. Saan man sulok ng mundo, ayan, may love shout out. Pasensya na kayo, paus tayo ngayon. Magandang hapon po. Pasensya na tayo, pasensya na kayo, medyo paus tayo ngayon gawa ng hindi maganda ang ano kahapon ano. Kaya hindi tayo nakapag-live kahapon. Pinilit lang natin na mag-upload kahapon. Kaya bago ang lahat, mega love shout out po kay Mami Mercy Calunod. At mega love shout out din kay Ma'am Rosalina. Ayan, comment lang kayo dyan sa gusto magpa shout out. Hindi pa maganda ang ating pakiramdam ano. Sa gusto magpa shout out, comment lang kayo dyan. Ayan. Kay Paul Donisa Official, ayan, mega love shout out. Kay Nani Sanchez Vlog, mega love shout out po. At kay Purple Official, ayan, mega love shout out po sa inyong lahat. Parang hindi ako nakapaglagay ng thumbnail ano. Paano mo maglagay ng thumbnail dito? Hindi ako nakapaglagay ng thumbnail. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Mapagpalang umaga, mapagpalang gabi, saan man sulok kayo ng mundo. Ayan, mega love shout out. Sabi ko na, hindi ako nakapaglagay ng thumbnail. Ayan, magandang hapon po sa lahat ng naabot ng broadcast na ito. Mapagpalang hapon po. Pasensya na kayo. Paus na paus tayo kaya hindi tayo nakapag-live kahapon. Ngayon ay live na live tayo. Kaso lang hindi ako nakapaglagay ng thumbnail. Paano ko ito malagyan? Paano ba? Highlight city channel unlisted. Okay. Hindi ko malagyan. Magandang hapon po. Pasensya na kayo. Hindi ako nakapaglagay ng thumbnail. Mamaya ako na lang lagyan pagkatapos. Kasi cellphone ang gamit ko. Ayan. Sa lahat ng mga nararating dito, comment lang po kayo dyan. At mega love shout out sa inyong lahat. Yun nga ka. Marami tayong inasikaso ng mga problema. Kaya medyo hindi natin natutukan yung ating kalusugan. Kahapon maghapon ay nagkaroon tayo ng mga problemang inasikaso. Kaya as usual, siyempre yung pangkaraniwan na nangyayari sa mga simpleng pamayanan, no? Yung mga buhay-buhay na nangyayari sa pang-araw-araw. Ang problema, maraming nadamay, maraming salarin, no? Kaya ewan ko bakit atat na atat sila na magkaroon ng atat na atat sila na magkaroon ng atat na atat silang parusahan itong dating Pangulo, Samantalang ang nangyayari sa kapaligiran ngayon ay grabe na po.
lalong-lalo na pagdating sa pagdating sa mga pinagbabawal na gamot. Grabe nang nangyayari. Katulad kahapon, yung inasikaso namin na pamilya, grabe ang akala namin isa lang ang problema, yung pala dugtong-dugtong na, di ba? Tapos itong ating Chief PNP parang gusto niya pang iparating na okay lang na gumamit basta para magampanan ang kanyang trabaho. Nakakalungkot na isipin na may mga ganito tayong namumuno sa pamahalaan na ganito ang kanilang pag-iisip. Kakalungkot lang isipin kasi hindi kasi nila nararamdaman yung bigat ng nararanasan ng ating mga kababayan, lalong-lalo na sa yung tinatawag nilang laylayan ng lipunan. Grabe, nakakapang kung kayo ang nandoon kahapon sa talagang hindi mo alam kung paano mo gagampanan, hindi mo alam kung paano mo asikasuhin, pero sa tulong ng Panginoon gumanda naman ang naging kinalabasan, naging maayos naman ang lahat. Kasi nga grabe na, as in talaga noong araw, nung panahon ng dating Pangulo, napakatahimik na sa lugar namin. 6 na taon nagbubunyi yung mga tao kasi yung mga magulang na yung iba sinurrender yung kanilang anak, yung iba matitigas na talaga ang ulo ng anak, lumayas, nagtago, talagang nagbubunyi sila ng sobra-sobra, gawa ng nabunutan sila, kumbaga natanggal yung stress nila sa araw-araw, hindi lang araw-araw, araw-gabi, kasi yung iba hindi na talaga natutulog hindi na, kumbaga nagiging perwisyo na sa pamayanan hindi na natutulog kasi siyempre ginagawa na nilang negosyo, yung gabi ginagawa na nilang araw, yung araw ginagawa pa rin nilang araw, kaya grabe, nakakalungkot na. Kaya itong mga umaano ngayon, itong mga bumabatikos na dating Pangulong Duterte, nakakalungkot na. Sa bagay, hindi naman natin maano talaga ang tao talaga, kanya-kanyang pananaw ang pananaw nila may kasalanan ng dating Pangulong Duterte, pero kung tutusin nag-ingay na, lalong-lalo na nung Sabado, nung Sabado, kung sino ba diyan ang nandito sa live ko nung Sabado, Sabado, pagdating ng Sabado, nabigyan tayo ng pagkakataon na makauwi ng maaga. Nakapunta ako doon sa pre-rally doon sa Liwasang Bonifacio. Ayan, sino ba ang nakapunta doon sa Liwasang Bonifacio? Ayan, sino ba ang nakipag-join doon? Ayan, nandoon din po ako nung Sabado. Ang problema, hindi ako makapag-live dahil nilagyan nila ng signal jamming. Ang nakakapag-live lang doon yung may sa Isiminay, yung mayroong sa Isiminay, kasi nakakakunik sila doon sa signal ng Isiminay. Yun lang ang nakakapag-live doon. Daming kahapon, yung iba nga nandoon na lang, nakaupo na lang sa puno bilang suporta, nagpapakita na lang ng suporta sa bilang pagsuporta kay dating Pangulong Duterte. Ang dami kong yung mga kaibigan ko na vlogger na andon. Nagkita na naman uli kami nung isa kong kaibigan na tinatanong ako kung gusto niya doon sa doon ako sa kabila. Mayroon kaming 30k monthly pataas. Pero kahapon iba na ang revelasyon niya. Di ba? Kasi nakita niya talaga ang sitwasyon. Nagbago na ang pananaw niya. Sabi ko, kung nasama mo ako doon,
Di dalawa tayo. Kasi siyempre pag nandoon ka na, paninindigan mo na hindi ka bayad. Oh, noon Sabado, nagsisigaw na talaga siya, hindi kami bayad. Di ba? Pero hindi ko naman siya hiniya nung inopera niya ako kasi sabi niya 30K a month. Kung anong sasabihin ng isa, yun ang sasabihin ng lahat. Parang pattern ba? Oh. Hindi ako pumayag kasi sabi ko, paano pag nakasuhan tayo? Oh, ano ang gagawin natin? Sasagutin ba tayo? Ay, yun ang hindi niya masagot. Kaya sabi ko, magtiyaga na lang tayo dito. Kasalukuyan naman na bag talaga yung ko, gawa ng nagkaroon tayo ng problema. Alam niyo naman pag political tawag nito, political commentator ka, napakarami mong ma-encounter na iba't ibang klase na problema. Kaya ayun, sa madaling salita, nung Sabado nagpangita kami doon. Kaso lang, wala, pa-video-video lang kami. Kaya mamaya baka ang i-upload ko yung kay Vic Rodriguez. Ayan, suportahan nyo yung upload ko kay Senator Vic Rodriguez. Kaso lang, hindi ako nawala ako sa na makapag-selfie man lang kasi na-starstruck ako kay Kati Binag. Lintik pala, napakaganda pala ni Kati Binag sa personal, Ma'am Kati Binag, ayan, mega love shout out sa iyo. Ayan, ako po yung kumalabit sa inyo doon sa kinauupuan nyo. Ayan. Sa bagay, di niya matandaan yan. Daming kumakalabit Daming stress. Talagang may stress ka kay Ma'am Kati Binag. Napaka down to earth ng tao, no? Milyonarya na pero nandoon siya nakikipag labanan siya doon sa silpihan. Pinagkaguluhan siya ng kababaihan. Wala na tayong doon. Talo tayo doon, kababaihan yun di ba? Kaya yan. Sa dami ng tao doon sa Liwasan Bonifacio, grabe. Doon kami sa harap, kaya medyo talaga mainit nung pagdating ko mga alas 4. Bago mag alas 5 ako dumating doon Grabe, talagang yung init ng panahon. Although wala ng araw, pero napakainit talaga kasi yun doon sa sa sobrang dami ng tao, siyempre. So, grabe, tapos inom ng malamig. Ito ang nangyari sa akin. Kaya linggo, kahapon, talagang hindi ko kakayanin kasi bahing ng bahing, tapos sama talaga ng pakiramdam. Tapos may inayos pa kami. Ayan, kaya kagabi sinunod-sunod ko na yung pag-inom ng paracetamol. Ito naman ang napaos tayo. Kaya pagpasensyahan nyo na, medyo paos tayo ngayong gabi. Ayan, comment lang kayo dyan sa gusto magpa-shoutout sa lahat ng sa lahat ng gusto magpa-shoutout. At yun, ngayon grabe na ang suporta sa dating Pangulong Duterte na talagang buong mundo na pinagsisigawan na sa buong mundo na talagang ang dating Pangulong Duterte ay biktima ng isang political persecution. Ayan, alam niyo kung bakit? Ang kanyang anak ay napipintong tumakbo sa 2028. Siyempre, kaya ko naman nasabing napipinto na tumakbo sa 2028 kasi siya na ang pangalawang pinakamataas 'Di ba? Ano ba ang sunod, 'di ba? Pagka presidente na. Ibig sabihin hinog na ang Inday Sara Duterte. Kaya nga sa ayaw at sa gusto ng administrasyon na ito, hanggat hindi na natatanggal ang isang Vice President Sara Duterte, banta yan sa kanilang political career sa susunod na 2028. Peter Apolona Piano, tama yan, Sir Don. Ayan, magandang hapon sa iyo, Peter. Bakit sa iyo, Peter?
Wala ka na naman brief. Ano bang nangyari sa'yo? Lagi kang naghuhubad. Peter, Duterte tayo. Ikampanya mo. Alam mo, makakuha ka lang ng 10. Laking bagay na yan. Kasi kung 5 lang ang lamang ng ni Tambaloslos, panalo na tayo kasi may 5 pan lamang nang dahil sa 5 kinuha mo. No? Kaya pagdating ng May 12, ito ha, May 12, tanda nyo, May 12, itong 2025, straight, PDP laban, 10 yan sila, pang 10 si Dr. Mata. Yan, ang kanilang pansampo. Ayan, sure, Duterte talaga ako noon pa. O, di ba? Kaya ikampanya natin, huwag tayong matakot. Alam nyo, madali lang pag tayong nagkakaisang Pilipino, no? Napakadali natin magpalit ng mga politiko. Huwag na nating anuhin yung mga idol-idol na yan. Dahil minsan, iyan ang nagpapahamak nang dahil sa sobrang pag-ano natin sa napapahamak ang bayan. No? Pwede naman tayong mag-idol pag talagang katulad ng mga Duterte na talagang nagtatrabaho para sa bayan. Isipin mo yan. Simula't simula pa ang Duterte tatrabaho na sa gobyerno. Makikita mo ang bahay diyan sa Davao. Talagang napakasimple, hindi mo makitaan na talagang nagnakaw eh. Wala, nabudol tayo ni Marcos. Di ba? Ako talaga hindi Marcos, aminin ko talaga yan. Hindi talaga ako Marcos. Alam mo kung bakit, Peter? Simula't simula, marami nang gumamit sa pangalan ng Marcos. Alam niyo kung bakit? Dito sa amin, dito sa lugar namin, may nag-iikot dito na ito nga nagpapapirma ng mga ID ng Marcos. Kasi nga ang sabi is bibigyan, i-release na daw, ilalabas na yung kayamanan ng Marcos na yung kayamanan na nasa Marcos, ilalabas na daw. Ngayon ang nangyari, 1 taon processing sa mga ID. Tapos nung mga 1 taon na ang nangyari, sabi nung tagalakad, kailangan yung magbayad ng tag 75 pesos kasi magkakaroon na kayo ng ATM card, 75 pesos. Sabi ko, hindi ko lang maano yung kasi kaibigan ko ang kaibigan ko ang isa sa naglalakad doon sa lugar namin. Ngayon, ang tanong ko lang sa kanya, mayroon bang ATM na nagkakahalaga ng 75 pesos? Iyon ang tanong ko sa kanya. Sabi niya, oo, kasi libre yun. Libre daw yung ATM na ibibigay. Sabi ko, kung libre, anong gagawin sa 75? Diba? Kung may makukuha din lang naman na pira, sabi ko, yung 75, kahit gawin mo ng 150, bawasin mo na doon sa makukuha. Yun ang sabi ko, hanggat sa nagtampo sa akin yung kaibigan ko na yun. Simula noon, hindi na ako pinuntahan. Nagkita uli kami, itong eleksyon na. Iyon na naman uli ang dala-dala. Kita nyo na, sabi niya, nandito na. Kikita, ang dami na namang naloko. Ang dami na namang nabudol. Sabi ko, mag-umpisa na naman kayo magpabudol. Wala yan, budol naman yan, sir. Oo nga eh. Di nandun na naman siya nung eleksyon. Di ba sabi niya, ito na. May pila tayo mamayang gabi. Alam nyo, dami na namang nabudol. Simula sila pumila ng alas 7 ng gabi. Inabutan sila ng alas 11 ng umaga kasi may ibibigay daw na yung coupon para maklaim na yung kanilang pira. Ano daw? Ayan. Love me, good morning. Ayan. Good morning sa iyo, love me. Ayun nga. Ituloy ko nga nung nakapila na sila doon. Inabutan na ng alas 9 ng umaga kasi ibibigay na daw yung coupon para makuha na yung pinangako sa kanila. Aba, nagkandalit-silitse. Wala nga nakuha na coupon lang eh. Sabi ko, di ba?
Hindi kayo naniniwala sa akin na walang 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 ganyan. Tapos akala nila tulunggis tayo. Ang pinapakita nila yung yung bangko na yun, CHB, yun? Yung bangko ng China, mayroon daw doon mayroon daw nakapundo doon na yun daw ang makukuha, yung ATM daw, ATM noon. Sabi ko, ilang taon na kayong niloko niyan, ngayon bumalik na naman kasi mag-eleksyon, hindi pa kayo naniniwala? Wala pa, hindi pa rin kayo naniniwala sa akin. Kaya kahit kaibigan ko, hindi ko nga kinonsente kasi nga may pira ng involve may involve na pira. Kaya sabi ko, hindi pwede yung ganon. Pag magbigay ka ng libre, magbigay kayo. Sabi ko, sige ganito na lang. Para mas madali tayo. Sabi ko. Yung 150, yung 75 na kakaltasin para sa ATM, gawin mo ng 300. Sige, payag na kami. Pero, bawasin mo doon sa ibibigay na pira sa amin. Oh. Ayaw nila kasi wala daw siyang pang-abuno. Akala ko marami kayong pirang ipamimigay, bakit hindi nyo maabunuhan? Nagkandalit-silitsi yung nila sa akin, nagkandalit-silitsi. Oh. Nung pagkatapos ng eleksyon, walang coupon. Oh, sabi ko, naniwala na kayo sa akin. Kung naniwala kayo sa akin, hindi sumama ang loob nyo. Oh. Hakot ng hakot sila. Sama pa rin sila ng hama. Sama, kasi baka daw may bigay na. O yan, hanggang ngayon, nabudol sila. Yung 20 pesos na kilo ng bigas, nasaan? Alam nyo, isa pa. Yung 20 pesos ang kilo ng bigas. Kita nyo. Ito, taasan ko sinasabi. Pinaglululoko tayo ng mga negosyante. Yung mga negosyante ng bigas. Alam niyo kung bakit? Mayroon kaming binuo na kooperatiba. Ngayon, yung kooperatiba namin, para doon sa may nag-donate na isang NGO. May nag-donate ng anong gusto nyo? Sige, bigasan. Alam niyo kung bakit? Natuklasan namin kayang-kaya talaga yung sinasabi ni Marcos. Kayang-kaya na ibenta ng 39. Maniwala kayo. Kayang-kaya na ibenta ng 39. Alam niyo kung bakit? Kami mismong nakatuklas Kayang-kaya. Ang problema, hindi kaya ni Marcos kasi hindi ko alam kung baka hawak sa liig. Totoo yun. Oh. Kayang-kaya kung tutuusin. Oh, bigyan ko pa kayo ng halimbawa. Ilang bilyon ang inano nila. Pinamigay niya dyan sa AKAP, AX. Ilang bilyon. Kung ibinili nila ng bigas yun, kahit ibenta ng 10 piso, kaya Oh. Ang problema, ginamit sa politika. Yan ang maliwanag dyan. Alam niyo kung bakit? I-distribute sa mga congressman. Tapos yung mga congressman, siyempre, hindi naman po pwedeng hindi yan kumurot. Buti kung kurot lang. Lapa Oh. Bigyan ko kayo ng ng halimbawa. Nung last election ng barangayan, yung isang congressman sa amin nagpaikot, nagbigay ng magbibigay sila ng 2,000 at saka isang kaba na bigas. Pagbigay ng ano yan?
Jetta kasi hindi kasya dito. Oh. Sa akin pa uuwi. So pakidala mo yung Jetta doon, ma-load yung balansin cotton rugs para mauwi ko mamaya. Hindi sinakay kay Re? Hindi Ay, hindi na siya dumaan doon? Hindi na. Oo. So, ito bigay mo kay Nathaniel. Sige. Pag hindi kasya dun sa likod, dun sa trunk, kailangan lang masapinan ng mabuti yung upuan kung maglalagay siya. Sige, sige. Sapinan ko na lang. Ayan. Sana ako nawala tuloy ako. Lilipat ako ng sasakyan. Yun nga, yung ano, yung 2,000 pinangako nung ano kasi inano nila eh. Sinuporta ng congressman yung barangay kapitan eh. Di ito na 2,000 at saka isang kaba na bigas. Ngayon nung pagkatapos ng eleksyon December 7 bigaya na. Ayan na, bigaya na. Di tuwan-tuwa yung tao kasi daming tao. Nasa 12,000 ang ano yan, nasa 12,000 yung binigyan kaya talagang landslide yung kapitan eh. Ngayon nagkandalit-silit yung barangay namin. Bigaya na. No, kasi may mga papel na eh. One above all, nagbenta ng tag 49 tons ng ginto. Proyekto, build, 15% ang 15% lang natapos. Iyan ang ano natin, ano, one above all. Iyan ang sinasabi natin. Ito, ituloy ko lang yung ano. Pagbigaya na doon sa ano, alam nyo, nakabalandra doon sa sako ng bigat. Ang laki ng mukha ni Tambaluslos. Ngayon, ang akala ng marami is 2,000 plus isang bigas kasi yan ang nakalagay doon sa ano, sa claim ano, coupon eh. Yan ang nakalagay doon. Ngayon, pagdating doon sa tawag dito. Pagdating doon sa bago lumabas na kukunin na yung bigas, may bayad pala 950. Kita nyo yung pambubudol yan? Oh. Ibig sabihin, yung bigas na yun, iyon na yung kita nila doon. Kasi pinabayaran 950. Oh, kwentahin nyo sa ano, kwentahin nyo para hindi tayo magano, 950 times 12,000. Yan. Iyon ang maliwanag. May dokumento ako niyan. Kaya kita mo, yung barangay namin ngayon nagkandalit-silitsi. Kasi nga yung kapitan, tulunggis. Oh. Wala, as in wala. Oh, di ba? Ito naman si Juan above all, nagbenta ng 49 tons na ginto. Di ba? Nagbenta na ng 49 tons na ginto. Saan din nala yung pira? Ninakaw pa yung PhilHealth natin. Di ba? Ninakaw yung PhilHealth natin. Ilang bilyon yun? Halos 90 bilyon. Oh, matutuwa ka ba sa ganyan na administrasyon? Lilipat lang ako ng sasakyan kasi punta ako sa kabilang bodega. Yan, mamaya na tayo magdaldal. Hindi nakakatuwa talaga ng katotohanan. Talagang maliwanag na pambubudol. Yung Maharlika Pants, nasaan na?
Yung Maharlika funds, nasaan na? Di ba? Naloko tayo doon. Asan? Walang nangyari. Sa Maharlika funds. Kaya nga, napakaliwanag. Katotohanan. Sir, time muna. Ayan. Huwag isisi ang pagtaas ng presyo kung kani-kanino. Presyo niyan. Ang problema, hindi. Kaya nga tayo may gobyerno, may pamahalaan eh. Alam na, tulad ng langis, di man kayang kontrolin yan. Pero kung may paraan, dapat gumawa ng paraan, di ba? Yun ang ano dyan. Biruin mo, bilyon-bilyon ang perang nalustay. Tapos yung inflation, hindi magawa ng paraan. Di ba? Yun ang ano doon eh. No to fake news. Oh, eh. Talagang wag kang mag-fake news. Yan, sa gusto magpa-shout out habang nagda-drive tayo, no. Walang fake news dito. Ayan, tanungin mo si ano, one above all, fake news ba yan? One above all, fake news ba yan? Yari ka dyan kay ano? Yari ka dyan kay one above all, ano, Maximo. Fake news daw ba? Yung rate ang ano? One above all. Walang fake news dito, ano, Maximo. Kung hindi mo nararamdaman sa araw-araw, ay milyonaryo ka. Kasi kami ramdam namin eh. Ngayon, kung sinasabi mong fake news, yung nakaw sa PhilHealth, fake news ba yun? Sabihin mo kung fake news. Yung ano, Supreme Court pag sinabi mong fake news yung ano, pagkulimbat sa pira ng PhilHealth. Kasi ako masama talang loob ko dyan, Maximo. Kasi pangkaraniwang empleyado ako eh. 24 years na ako sa trabaho ko. Buwan-buwan kinakaltasan ako ng PhilHealth. Ngayon, paano ko pa magamit yun? Inubos na. Ngayon, kung fake news yan, di tanungin mo si Marcos, bakit pinik news niya yung ano, yung PhilHealth, di ba? Gano'n lang kasimple yan, Maximo. Hindi tayo magsasalita dito ng ano, ng hindi totoo. Kasi itong ano, ito ang pangkaraniwan. Ngayon, Alex Go, walang dipit. Ayan, ayan. Ipit goal na mga alipores ni Marcos at mga tambaloslos. Malupit ito si Alex Go. Ayan, mega love shout out kay Alex Go. Parang ikaw ba yan? Ikaw ba yan, Boss Alex? Saan ka ba masangkay? Boss Alex? Malupit ito. Pag yung boss ko ito, pag yung taga masangkay ito, malupit ito. Bicol. Hindi pala. Akala ko yun sa ano, masangkay. Yung businessman. Ayan, mega love shout out dyan sa mga Bicol, mga Oragon, mga Parakayo sa Gadan. Saan ka sa Bicol, ano, Alex Go? Akala ko Alex Go eh. Alex Go pala eh. Di ba? Sa inyo ba ano, tanungin ko si Alex Go. Sa inyo ba ang pinagbabawal na gamot kalat na ba? Kasi sa amin kalat na eh. Talagang parang bumibili na lang ng candy sa amin.
Nagdududa na nga kami sa mga pulis eh. Kung anong nangyayari sa kapulisan kasi nga hindi na namin maintindihan eh. Albay. Kalat na. Oh. Di ba? Sa amin para na lang bumibili ng kende. Eh sabi ng administrasyon na ito, wala na daw ah. Kaya nga oh yan, Maximo. Ayan si Alex Go, yari ka dyan. Fake news daw yan, Alex Go, sabi ni Maximo. Yung nagkakalat na pinagbabawal na gamot. Fake news daw. Oh, di yari ka ngayon kay Alex Go kung fake news yan. Madadali ka ni Alex Go. Kaya nga grabe ang sama ng loob ko dyan sa talaga na yan. Yung PhilHealth na yan, biruin mo 24 years yan na di man ako, nakasakit ako pero hindi man ako nagkasakit na gamitan ko ng PhilHealth. Wala, as in sakit-sakit lang sa yung trangkaso, katulad kahapon trangkaso, nagpaano lang ako. Magandang hapon Aztec. Kaya welcome back Aztec. Mega love shout out sa'yo. Sa mga Bisaya nga dako, maayong hapon. Peace with us all. Diba? Ito malupit ito si Aztec eh. Marunong ito si Aztec sa ano kayang trabaho nito ni Aztec? Kasi ako nung panahon na hanggang naman ngayon nasa pa ako, nasa alam mo na maano din ako sa sa lalo na pagdating sa politika, active ako diyan, no? Lalo na sa lokal. Katulad nung Sabado, Aztec, nandoon ako sa Liwasang Bonifacio. Munting cellphone repair po, master. Wow. Kaya pala Aztec. Hindi munting yan. Hindi munting repair shop yung napakahirap ng cellphone technician. Hindi ganon ka simple yun. Napakalaking yan, magandang business yan Aztec, yung cellphone technician. May pwesto ka lang sa mall na napakaliit lang eh. Malaking bagay na yon. Maganda nga kung halimbawa sa bahay-bahay lang eh. Magandang business yan kasi lalo na yung mga cellphone ngayon eh, mga mga high-tech na ngayon ang mga cellphone eh. Hindi na basta-basta eh. Pasensya na kayo, nag-iba-ibang natin, minsan walang signal kasi nasa kalsada tayo. Ngayon nga, nawala tuloy ako doon kay Maximo na no to fake news daw. Di ba? Ano bang fake news ang Hindi ka ba lumalabas ng bahay? Grabe. Tingnan mo ngayon ang suporta ng Duterte, buong mundo na ang sumusuporta sa dating Pangulo. Ngayon, kung hindi nyo pa makita yan, ay tukuran nyo mata nyo para lumaki. Baka sakali makita nyo. Walang fake news dyan. Kahit makamarkos ka, dapat tingnan mo rin ang sitwasyon. Ako, may sinusuportahan akong mga politiko. Dami ko sinusuportahan na politiko. Ngayon, may sinusuportahan ako na politiko, congressman, tumatakbo ng congressman. Pero ibig sabihin, sinusuportahan mo kahit kabulastugan ang pinaggagawa, kahit kabulastugan na ang ginagawa, nandyan ka pa rin nakasuporta. Ayaw ko ng ganon. Hindi ako ipukito na tao. Pag sumuporta ka sa isang politiko, dapat may may limitasyon.
pag tamang ginagawa, suportahan mo, ipaglaban mo. Pero kung kabulastugan na, nako, wag. Kasi mapapahamak yung nasasakupan nyo, sa totoo lang. Magandang trabaho po, yan. Napakaganda talaga, hindi lang maganda, napakaganda. Malaki ang kita. Di ba? Napakalaki ng kita. Noong Sabado, kaya nga ano ako di ba, nag-live ako ng Sabado, tapos ang nangyari, di sobrang init. Nakauwi ako ng maaga. Naghabol ako doon sa ano. Nalaglag tuloy. Naghabol ako doon sa rally doon sa ano, Liwasang Bonifacio. Tapos pagdating ko doon, sobrang init din. Grabe, inom ako ng ano, inom ako ng malamig na tubig. Ito ang kinalabasan. Grabe ang ano, trangkaso kahapon. Hindi ako maka ano, may inayos pa kaming problema kahapon doon sa samahan. Grabe. Hanggat ano pinapagalitan ko na nga yung ano, kasi nga koneksyon na naman sa pinagbabawal na gamot. Kaya naiinis talaga ako kahapon doon sa ano. Hirap paliwanagan, mahirap talaga paliwanagan pag ano. Keep safe, Master. Thank you, Master Astik. Yan, Boss Astik. Yan. Mahirap talaga paliwanagan pag bangag. Ang hirap. Biruin mo, 3 oras na kami, paikot-ikot lang ang usapan. Wala, as in. Grabe, naaawa na lang ako doon sa ano. Kasi, isipin mo, ano, Boss Astik, ano, para lang maano, "15 years old, 15 years old ha, 15 years old, pag umasta, akala mo ano, talagang mama na. Ang problema kasi, sabog, bangag. Sabi ko, kawawa ang bata nito, wala kang kinabukasan. Wala kang kinabukasan na bata ka pag hindi mo binago ang ano mo. Buksan mo. Yan. Kasi ba dyan? Ha? Dito na sa loob. Yan, dito na sa loob. Kasi dyan sa likod. Kaya nga sabi ko, ang bata na ito walang kinabukasan. Mag 15 years old, mag 16 years old yung bata. Grabe. Parang ano na, akala mo, as in, talagang grabe pagka ano niya, kargado talaga, bangag. Ang masaklap doon, yung magulang ano din, walang-wala din. Ha? Ito nasa mo kanina yan? Punasan mo na lang. Saglit lang mga boss ha. Ayusin ko lang itong ano natin para
Nandun na. Yun na nga, grabe yung bata. Ang bata-bata pa. Kaya sabi ko, nang hinayang ako sa bata. Sabi ko, may ano ka pa, may future ka pa eh. Kasi 16 ka pa lang eh. Sabi ko, nandito kami para ayusin ka. Wala talaga, as in na ano. Walang nakakaawa. Lalong-lalo na yung nanay, yung tatay. Ang hanap buhay naman is ano lang. May resibo po ba yan? Doon na, kasama na yung kanina. Nandun na? Okay na. Ah, ito pala. Ah. Sa'yo daw yan. Sa'yo daw yan. Naawa talaga ako dun sa bata kahapon na ano. As in, sabi ko, sige, willing kami maghintay. Mahimasmasan ka lang. Alam mo yung bata, pinaliguan ng tatay. Kasi napakaraming naperwisyo talaga. Napakaraming naperwisyo doon sa komunidad namin. Yung bata. Sabi ko wala eh. Pag sinakta natin to, tayo pang makasuhan. Kung aanohin naman natin to, wala, dadalhin lang naman sa DSWD yan. Ang gagawin, pakainin, paliguan. Tapos uwi na. Kaya sabi ko, kaysa man ano, dito na lang, baka sakali na ano. Baka sakali na magbago ang ano, magbago ang isip ng bata. Panilikuan, nung nahimasmasan, nung nahimasmasan siya, sure. Wala na, sure. Ang dami mo nang na-damage. Paano yan? O di problema yung magulang mo. Walang problema, walang trabaho yung magulang mo nang maayos. May sakit yung lula. May sakit yung nanay. O, tapos sure. Grabe. Ang daming na-damage doon sa komunidad. Kaya sabi ko, nako. Ngayon, kung si Maximo, ayan, kung nakinig ka Maximo, kung ikaw naranasan, baka binalugbog mo na yung ano, baka binalasubas mo na yung bata. Kasi nga wala, as in wala sa katinuan. Anong gagawin? Dadalhin mo sa DSWD? Pag dinalam mo sa DSWD, pakainin lang yun. Bihisan, patulogin, tapos uwi na. Oh. Kaya ang ginawa namin, kung anong nararapat, ginawa din namin. Oh. Kaya, yung mga na-damage niya, iyak na lang. Yung naperwisyo niya, wala. Grabe, siguro pinaglaruan nyo ng mga ano. Ang ano namin pinaglaruan ng mga kaibigan. Pinaano talaga ng sobra-sobra. Kasi ang ano niya talagang ano grabe ang maaawa ka sa ano itsura ng bata. Grabe. Napakaano na bata tapos gusto niyang makipagkurkuran. Sabi ko iba talaga ang tama ng ano pag nasobrahan ka talaga. Kaya tingnan mo yung ano natin, yung Pangulo natin, kakamot-kamot na lang sa ulo. Siguro nabigatan na, hindi na kaya yung ano problema ng Pilipinas. Kasi nga puro palpak yung ano niya. Puro kulimbat yung mga tauhan niya. Kaya galit na galit talaga ako pag PhilHealth ang pinag-uusapan, kalusugan yun Diba? Nag-promise 20 pesos ang kilo ng bigas. Kaya nga kahit 10 piso kayang ibigay. Oh. Yung ano pa, mayroon pa pala akong naalala, yun doon sa Sorsogon.
Doon sa Sorsogon, di ba binagyo ang ano? Binagyo ang Region 5. Binaha, bagyo. Alam nyo doon sa Sorsogon, may binintahan ng 35 ang kilo ng bigas. Pero yung mga ano lang, senior. Senior lang. Iyon siguro yung ano, yun siguro yung inip eh. Oh, senior lang ang binintahan. Oh, kaya yung hindi senior, wag mo muna kayong kumain. Grabe. Wala. As in talagang ano, di na natin maintindihan ang ano ng pamahalaan. Tapos tinutukan pa nila yung politika sa ano 2028. Talagang inano nila yung tinik sa kanilang lalamunan. Walang ano by hook or by crook makuha nila. Kasi nga kahit saan pumunta ang Pangulong Duterte, talagang dinodumog ng tao. Dinodumog talaga as in. Pag yung Pangulong Duterte ang pumunta, eh nakita nila, sige, kailangan makuha yan para mawala ang banta. Yun ang pagkakamali nila. Kasi nga lalo nilang ginalit yung tao. Kaya sa galit ng tao, makita natin ang ano nito sa sa May 12, 2025. Sigurado yan. Magkakaroon na ng ano yan, katuparan ang galit ng tao. Dahil sa pinagagawa ng mga ito ng gobyerno. Ayan, comment lang kayo dyan sa gustong magpa-shoutout nandito na tayo, nakabalik na tayo. Kabila lang naman yun, walang traffic eh. Paparada lang tayo, tapos tuloy natin ang kwentuhan. Hindi isang oras na rin pala, no? Alas 5 na rin. Grabe ang habang namin ang problema kahapon, todo din ang bahing ko. Grabe, hindi ko maintindihan na yung sarili ko kung ano na bang gagawin. Magbahing na lang ba ng magbahing or ano? Kawawa yung naawa ko doon. Tapos pangalawa pa naming inayos yung mga magkakapit bahay na mga marites. Boy KSP, God is not stupid and He will humble the Duterte with arrest of the DDS zombie. Ba, matindi ito si matindi ito si Boy KSP. Tama. Kaya KSP ang tama na tawag sa'yo KSP. Di ba? Ganon. Ha? Yeah. Dalawang box. Kaya doon sa kabila. Dalawang box. Kasi ba? Isang sakay? O doon sa kabila. O. Ayan. Balik tayo dito sa pwesto. Balik tayo dito sa pwesto ko. Yan. Ayan. Hindi ako nakapaglagay ng thumbnail. Mamaya na lang ako maglagay ng thumbnail. Alam nyo kung iintindihin nyo ang sinalita ni dating Pangulong Duterte na God is stupid, kung pakinggan nyo yung tunay na kahulugan, dapat naintindihan nyo. Huwag nyo kasing kunin yung stupid lang. Di ba? God is stupid. Kunin nyo yung yung kabuuan para makita nyo kung anong ibig sabihin.
Yan ang hirap sa atin na ang gusto lang natin palabasin yung mali. Yung kabuuan ilagay mo. Kaya diyan alam nyo, yung mga ganyan kasi boy KSP kaya pagdating sa korte, yung propaganda nyo, wala nga ang inaabot pagdating sa korte. Kasi nga, yung propaganda nyo, hindi nyo inaano yung parang katulad niyan yung katulad niyang mga kamatayan black diyan sa kongreso. Di ba? Ang ina-highlights nila yung lang, kung ano ang hindi maganda. Boy KSP, if ever God isn't stupid and He will humble the Duterte is supporters of DDS, it's a good luck for us, not for Marcos. Di ba? Di matindi. Di binira ka rin ng English ni Aztec. Ayan, sagutin mo yan Boy KSP. Kasi minsan tayo, wag nating kukunin yung lang, yung isang sentence lang. Kukunin mo yung buong konteksto. Kung anong nakalagay doon, ano bang ibig sabihin. Kaya minsan tayo, pag gumagawa tayo ng assignment, akala mo tama na, yung pala, mali, kasi hindi mo kinuha yung kabuuan Huwag kang gumawa ng kwento para hindi fake news. Huwag kang gumawa ng kwento na ang kunin mo lang yung dulo. Kasi yung sa gitna, yun pala yung sa gitna, hindi pala yun ang sa dulo. Diba? Napakahirap yung kukunin mo lang yung kukunin mo lang kung anong gusto mong kunin. Hindi parehas yun. Hindi naman yung ganyan. Dapat ang gawin mo patas. Para pag halimbawa sumusuporta ka sa yung sinusuportahan mo hindi nagkakamali. Kung ang ginagawa mo halimbawa isa kang advisor. Halimbawa, i-advise mo doon sa presidente, Mr. President, diyan sa ilog nakamamatay. Hindi mo sinasabi kung bakit nakakagurgur diyan sa ilog. Di ba? Sabihin mo kung bakit magkakagurgur diyan sa ilog. Ano ang dahilan? Hindi, kaya nga nagkaka-problem, nagkakawindang-windang ang natin pag mga ganyan na tao na ang kukunin lang, ang i-highlights lang kung ano ang gusto lang nila. Pag kayo parehas kayo, dapat titingnan nyo yung kabuuan, ano bang totoong kwento, bakit niya nasabi yon. Don't ever mention God. We the student supporters aren't scared to the administration of Marcos. We don't need prayer and police around us because eye of God, Allah, is always upon us. Di ba? Yan ang napakahirap kasi. Yan ang napakahirap na tayo, question tayo ng question. Tapos ang ginagawa nyo, kita nyo kapapakinig nito ni KSP dyan sa kongreso, yung mga kamatayan black. Alam nyo yung kamatayan black? Alam nyo yung kamatayan black? Ang gusto lang nila, si Ridel ang maghari sa Pilipinas. Kaya nga ang ginagawa nila, sisiraan nila ang Duterte. Ngayon, di mahina ang Duterte. Pag mahina ang Duterte, ang susunod niya na sirain, Marcos naman. Kasi nga, sila din ang gustong maghari. Lahat yan, may mga sariling interes yan. Kaya wag kayong magpakaano dyan. Ako, may sinusuporta na akong politiko.
May sinusuportahan akong politiko, pero ayaw kong magmanikluhod ako sa inyo. Pag mali kayo, mali. Kung susuporta sa mali, mali na nga eh. Kasi pag ang inokonsenti natin, nagiging tama yan bandang uli. Mali yung ano, mali na nga. Konsentihin nyo pa. Oh. Marami akong sinusuportahan na politiko. Pero ayaw ko yung mali na susundin mo pa. Babatikusin kita pag mali ka. Kasi sa tama lang tayo. Doon tayo sa tama, huwag tayo doon sa mali. Oh. Eh ako ba, nasa social media, katulad nito ni Aztec, kung anong sasabihin ko, siyempre, malaki ang chance niyang maniniwala siya. Kung pinagsinungalingan ko siya, binulabula ko siya, naniwala siya sa akin. Oh, di isa na rin siyang sinungaling kasi ang sinasabi ko kasinungalingan eh. Kaya wag tayong lalo na yung gamitin pa yung Panginoon, napakahirap. Lalo na ito si Aztec eh. Ano pala ito? Islam pala ito. Oh. Eh alam nyo ba yung mga Islam? Talagang napaka-strict ng pagdating sa Oh, kasi dami kong kaibigan, may mga katrabaho ako na Islam. Pagdating niya ng oras ng nila, sa hapon talagang tumitigil yan sila, hindi mapigilan yan. Kaya pigilan yan kasi yan ang nila eh. Oh. Yan ang turo sa kanila. Kaya nga yung kumpanya namin na pinapasukan nun eh, wala siyang choice kung hindi pagbigyan eh. Kasi nga yun ang nila eh, yun ang turo sa kanila. Di pwede nilang baliin yun. Ngayon kung tinuruan sila ng mali, o di lahat sila mali na, yung kasunod mali na. Huwag nating i-highlights kung ano man ng sabi natin eh, God is stupid. Stupid na talaga yung Panginoon. Di yun. May dahilan doon. The time of Marcos Sr., 1,000 were killed in our province. Think 100 times before you talk nonsense about Duterte. Kita mo? Nilasan ka na tuloy, Boy KSP. Nagagalit na tuloy si Boss Aztec. Oh, di ba? Ngayon, paano mo mapapatunayan yan? Na napakarami palang nadido doon sa Oh. Totoo yan. Kasi nga, nung mga panahon, kalakasan ng Marcelo, yung mga pinsan ko, ang training sa kanila, pag mag-apply ka ng sundalo, ang pinaka-training mo, dalhin ka doon sa Mindanao. Pag nakauwi ka ng buhay, ayos, military ka na. Pipirma ka na ng kontrata. Oh. Yan ang pinaka kong nadido doon. Kasi nga, siyempre, kahit naman sino, teritoryo ko ito eh. Tapos pakikialaman nyo, ay magkikipag-anuhan talaga ako. Amin to eh. Oh, dahil nga sa kasakiman din ni nandyan kasi Boss Aztec noong araw, talagang ang kayamanan, halos Mindanao talaga ang pinaka hanggang naman ngayon eh. Pagdating nga sa mga prutas, pagdating sa halos 80%. Mindanao talaga ang pinaka Oh. Kaya nga napakahirap si Boy K. Sa bagay, wag na nating kasi nga KSP nga Boss Aztec eh.
kulang sa pansin. Pero binigyan natin ng ano, hinighlights natin siya. Hayaan na natin yan, ano, Boss Astig. Basta tayo, katotohanan lang kasi mahirap ang ano, mahirap tayong dadaldal dito nang wala tayong basihan. Alam nyo ba, kahit mayroon tayong freedom of expression, mayroong hangganan yon. O pag puro kabulastugan ang pinagsasabi mo, ay yari ka talaga. Master, ingat palagi sa biyahe. Yan, mga ganyang tao nakakabasta. Di ba? KSP kasi ano, Boss Astig eh. Ganun talaga ang buhay. Pag kulang sa pansin, parang ano din, para din sa mga bata, pag kulang sa aruga, yun talaga. Ganun talaga ang ano, buhay. Siyempre, bagay talaga na ano. Pero, dapat natin na ano, lecture natin kahit matuto naman ng konti. Napa-English tuloy si Boss Astig. Muntik na tuloy akong mapamura ng wala sa oras Alam mo ano, Boss Astig, dito sa amin, sa lugar namin, meron ditong isang grupo ng mga Maranao. Isang grupo. Pag may birthday yan, mag-imbita na yan sa amin. Isang grupo ng mga manininda. Kasi yan talaga ang ng mga Maranao. Ano yan? Ano yung manok mo Anong nangyari doon? Yung pagkasya ka ng ahas. Dapat kinatay mo na lang yan. Sayang na. Tirahin mo na pati yung babae. Baka maunahan ka pa ng ahas. Ilibing mo. Mabaho yun. Ano ko yan? Ha? Agos na sa Ay, busog yan yung bayawak. Ayun, nakaisang oras na tayong kwentuhan Pero na-highlights natin si Boy KSP. Dapat ang i-highlights natin ito katulad nito ni Boss Astig, kasi pag mina-comment si Boss Astig, marami akong nakukuha na mga idea, malupit Ayun, magpapaalam na ako sa inyo. Maraming salamat at maraming salamat sa lahat na sumusuporta. Ayan, maraming salamat po kay Mami Mercy Caluno. Magandang hapon po at paalam. Ayan. Boss Astig, pati mayor namin dito, ayan. One ko na rin ma-gel. Halos nagkalat na. Di ba? Marami talagang dyan sa Diyan kasi ang pinakamalapit na yung mga smuggle talaga. Pag binangka-bangka gamit ang bangka malapit na. Baka si Boy KSP isas. Malupit talaga ito si Boss Astig. Ayan, sige, magpapaalam na ako sa inyong lahat. Maraming salamat at nagpe-prepare na yung pasahero ko. Maraming salamat po, mapagpalang hapon. God bless us all.